po muna natin ang ating mga katabi. Pwede po tayong tumayo upang mag-shake hands. Sige po, tayo po tayong lahat. Shake hands po natin yung mga katabi po natin, kamustahan. Ayan. So sa ating pagsisimula po ng ating Sunday service, tinatawagan ko po ang ating music team para pangunahan po tayo sa ating opening song. Sa ating lahat at magandang umaga po. Purihin po natin ang Panginoon sa umagang ito as we sing a song. Nagpapasalamat po sa Kanya at isang panalangin na rin po. So lahat po tayo tumayo. Po natin isang panalangin sa ating Panginoong Diyos na Kanya pong patuloy na linisin ang ating puso sa pamamagitan ng Kanyang salita na ating napapakinggan. Hallelujah. Yes, Lord. This is our desire, Father. This is our prayer, O God. As precious silver, purify my heart. Let it be as gold, pure gold, refiner's fire. My heart's desire, Lord. My heart's one desire to be holy, set apart for you, Lord. I choose to be holy, set apart for you, my Master, ready to do. Purify my heart, let it be as gold, as precious silver. Purify my heart, let it be as gold, pure gold. Heart's desire, oh God. My heart's one desire is to be holy, set apart for you, Lord. I choose to be holy, set apart for you, my Master, ready to do your will. I choose to be, yes, Lord. I choose to be holy, set apart for you, Lord. I choose to be holy, set apart for you, my Master, ready to do your will, ready to do your will. Yes, Lord, hallelujah.
ready to do your will. Hallelujah, Father. Lord, we thank you, Panginoon, Lord, sa araw na to, Panginoon. Hallelujah. Thank you, Father, Lord, sa oras na ito, Panginoon. Lord, patuloy po namin in-acknowledge, Panginoon, ang iyong presensya, O God. Lord, we thank you, Panginoon. Hallelujah, sa go, Panginoon. Lord, we thank you, Panginoon, sa pag-iingat mo, Lord, sa bawat isa, Panginoon, na narito, O God. Lord, we pray, Panginoon, na purify our heart, Panginoon. Lord, na patuloy po namin hinahanap, Panginoon, ang iyong presensya, Panginoon, Lord, sa lugar na ito, Panginoon. Lord, we pray, Panginoon, na every one of us, O God, na magkaroon pa, Panginoon, ng kauhawan, Panginoon, sa iyong mga salita, O God. Na every word, Panginoon, aming maririnig, Panginoon, sa araw na ito, Panginoon, patuloy po namin iti-take note, Panginoon, patuloy po namin isa sa buhay, O God. Patuloy po namin itatanim, Panginoon, sa aming puso, O God. Lord, na patuloy na mas lalong maging buhay, Panginoon, ang iyong salita, Panginoon, sa bawat isa, Panginoon. Lord, we thank you, Panginoon. Lord, patuloy po naming nire-release, Panginoon, yung pagmamahal namin, Panginoon, sa iyong mga salita, O God. Lord, thank you, Father, na ang ikaw lamang, O God, ang patuloy na may taas, Panginoon, sa aming puso, Panginoon, sa aming buhay, O God. Lord, patuloy mo kang, Panginoon, pagharian, O God, ang bawat isa, Lord, na break every pride, Panginoon, na hindi nakakalugod, Panginoon, sa iyo, O Lord. Lord, thank you, Panginoon, ikaw lang patuloy na kumilos, Panginoon, sa araw na ito, at makita namin, Panginoon, yung pagkilos mo, yung glory mo, Panginoon, O God. Lord, we thank you, Panginoon, sa buong service, O God, na ikaw patuloy na maitaas, Panginoon, at maparangalan, O God. Thank you, Panginoon, dahil tuloy, Panginoon, na ikaw ang rason, Panginoon, kung bakit kami narito, Panginoon, bakit kami umattend, Panginoon. Dahil we know, Panginoon, na may gagawin ka, O God, sa araw na ito, Panginoon. Lord, we thank you, Panginoon, sa magbabahagi ng iyong mga salita, O God. Lord, patuloy mo their lips, Panginoon, para, Lord, ang kalooban mo lamang ang masambit niya, Panginoon. Lord, we thank you, Father, sa iyo lang, O God, ang pinakapatas na papuri, Panginoon, at karangalan, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Manatili po tayong nakatayo at makibukas po tayo sa Proverbs chapter 19, 1-29. Better is the poor that walk in his integrity than he that is perverse in his lips and is a fool. Also, the soul be without knowledge, it is not good, and he that hasteth with his feet sins. The foolishness of a man perverted his way, and his heart fretted against the Lord. Wealth maketh many friends, but the poor is separated from his neighbor. A fool's witness shall not be unpunished, and he that speaketh lies shall not escape. Many will entreat the favor of the prince, and every man is a friend to him that give gifts. All that brethren of the poor do hate him, how much more do his friends go for him? He pursued them with words, yet they are wanting to him. He that getteth his wisdom loveth his own soul. He that keeps understanding shall find good. A false witness shall not be unpunished, and he that speaketh lies shall perish. Delight is not seemly for a fool, much less for a servant to have rule over princes. The discretion of a man deferreth his anger, and it is his glory to pass over a transgression. The king's wrath is at the roaring a lion, but his favor is a dew upon the grass. A foolish son is the calamity of his father, and the contentions of a wife are a continual dropping. House and riches are the inheritance of fathers, and a prudent wife is from the Lord. Slothfulness cast into a deep sleep, and an idle soul shall suffer hunger. He that keepeth the commandment keep his own soul, but he that despiseth his way shall die. He that hath pity upon the poor lendeth unto the Lord, and that which he hath given will he pay
repay him again. Chasten thy son while there is hope, and let thy soul spare for his crying. A man of a great wrath shall suffer punishment. For if to deliver him, yet thou must do it again. Hear counsel, and receive instruction, that thou mayst be wise in thy latter end. There are many devices in a man's heart. Nevertheless, the counsel of the Lord that shall stand. The desire of a man is his kindness, and a poor man is better than a liar. The fear of the Lord tendeth to life, and he that hath it shall abide satisfied. He shall not be visited with evil. A slothful man hideth his hand in his bosom, and will not so much as bring it to his mouth again. Smite a scorner, and the simple will beware, and reprove one that hath understanding, and he will understand knowledge. He that hasteth his father, and casteth away his mother, is a son that causeth shame and bringeth reproach. Cease, my son, to hear the instruction, that causes to hear from the words of knowledge. An ungodly witness scorneth judgment, and the mouth of the wicked devoureth in iniquity. Judgments are prepared for scorners, and stripes for the back of fools. Purihin po ang salita ng Diyos. Amen. Palakpakan naman po natin ng Diyos dahil buhay na buhay ang salita ng Panginoon. Ngayon naman po ay maghanap po tayo ng ating mga kapareha at kapareho. At tanungin po natin sila kung ano po yung ipagpipray, ano po yung prayer request ng bawat isa bago po tayo dumako sa ating praise and worship. Sige po, maghanap po tayo ng partner po natin. Lalaki sa lalaki, babae sa babae po. Mas mabuti po yung hindi pa po natin na ipagpipray. Ayun.
Glory to your name, O God. We sing hallelujah. Offer you our praises, O Lord. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. We sing every praise. Every praise is to our God. Yes, Lord. Sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah is to our God. Every praise is to our God. Let's sing every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise is to our God. Sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah is to our God. Every praise is to our God. Hallelujah. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise is to our God. Come on and sing hallelujah with me. Sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah is to our God. Every praise is to our God. Yes, we know. God
King, O God. You are Savior, Panginoon. Ikaw ang aming Panginoong Diyos, Deliverer, Father God. Our Healer, yes, Father. Thank you, Lord. Hallelujah, Panginoon. Sa iyo lang ang pinakamataas na papurit pagsamba. Sa iyo lang, Panginoon, O God. Yes, Father. Hallelujah. Oh, yes, Lord. This is our offering of praise, O Lord God, to your name. Dakilang yung magawa, O Diyos. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we bless your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we praise your holy name. You are great, you do miracles so great. There is no one else like you. Yes, Father. There is no one else like you. You are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Hallelujah, Father. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we bless your holy name. You deserve the glory and the honor, Lord. And the honor. Yes, Lord, Father. Lord, we lift our hands in worship as we praise your holy name. You are great, you do miracles. Yes, you are, Lord. There is no one else like you. Walang katulad mo, Diyos. Walang kapatiran. There is no one else like you. You are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Yes, you are great, Lord. Hallelujah. You are great, you do miracles so great. There is no one else like you. Let's sing it to the Lord, yes, Father. There is no one else like you. You are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one, Lord. There is no one else like you. Dakila ka, Panginoon. You are great, you do miracles so great. There is no one else like you. Yes, Jesus. There is no one else like you. You are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. You are great, you do miracles so great. There is no one else, Lord. Yes, Jesus. There is no one else like you. You are great, you do miracles so great. Yes, Jesus. No one else like you. There is no one else like you. Jesus. There is no one else like you. Yes, siya nga, Panginoon. Wala kang katulad ng Diyos. Hallelujah. There is no one else
sing our praises to the Lord. Shout your praises to the Lord. With your lips, give praise and bless His holy name. All creation, declare the goodness of our King. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise, Lord. I want to praise the wonders of your mighty love. Yes, Lord. My calm, you're my shelter, Lord. My shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you, Lord. Shout to the Lord on the earth, let us sing. Come on and sing. Power of majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy. I sing for joy at the works of your hands. Forever, Lord. Forever I love you, forever I'll stand. Nothing compares to the promise I have in you. Hallelujah. You see, my Jesus is my Savior. My Jesus, my Savior. Lord, there is none like you. All of my I want to praise, Lord. I want to praise the wonders of your mighty love. You're my comfort, Lord. My comfort, my shelter, my shelter. Oh, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth.
Panginoon, oh God. Father, Panginoon, let your words, oh God, penetrate our hearts, Father. Our soul, our mind, Panginoon, Panginoon. Nais namin, Panginoon, sa buhay namin ay pinagsisigawan namin ang kadakilaan mo, Lord God. Through our actions, we will declare your goodness, Father God. Through our lips, we will praise and bless your holy name, Father. Yes, O God, Almighty King, we thank you, O God. We thank you, Father, sa mga salita mo na patuloy, Panginoon, nagbabago ng puso't isipan namin, Panginoon, ng aming karakter, O God, sa araw-araw, Lord. Walang katumbas ang iyong kadakilaan, Panginoon. Walang kapantay ang iyong kapangyarihan, O Diyos. Ikaw lang, Panginoon, ang aming itataas. Ikaw lang ang aming pupurihin, Panginoon. Ikaw lang, Panginoon, ang aming sasambahin. Paglilingkuran sa aming buhay, Lord God. We honor you, Father God. We worship you. This is our worship. It is our praise to you. Amen. Amen. Glory to your name, O God, Most High. Yes, Lord. Maaari na po tayo umupo. Amen. Nakaka-bless. Woo! Palakpakan natin ang Diyos na buhay. Wow. Grabe ang ginawa ng Diyos sa araw na to. Praise and worship pa lang yon, pero damang-dama natin yung power. Paano pa kaya pag may nag-testimony dito sa harapan? Paano po kaya pag naghayag ang isang tao ng kabutihan ng Diyos na buhay? At sino po ang mauuna na maghayag ng kabutihan? Wow! Isa-isa lang po. Amen. Palakpakan natin ang Diyos. Hallelujah. Tunay nga na nagpupuri po ako sa Panginoon at patuloy na nagpapasalamat sapagkat napakadakila at napakabuti ng ating Diyos sa buhay ng bawat mananampalataya po niya. Patuloy akong itinutuwid ng Panginoon sa aking mga pagkukulang, mga pagkakamali at nagpapasalamat ako dahil kahit dumaan ako sa bigat na karamdaman, andun pa rin yung pagbangon ng Panginoon sa akin. Kasi nagkatrangkaso ako, mild lang, sabi ko. Pero dumating yung time na naging, stroke ba? Na nagkaroon ako ng kuwan sa puso, blood clot, sabi ng doktor. Tapos, natakbo ako, ako sa ospital. Kasi nga, nawalan ako ng malay. Talagang nagdilim ang paningin ko, hindi ko alam na bumagsak ako doon sa inilagay ng aking anak na timba na sabi niya, huwag na kayong lalabas, dito na kayo. Ama, umihi, sabi niya gano'n. Pag umubo ako ng umubo noon, kasi nga naglinis pa ako doon sa labas, sa kulungan ng mga aso ko, yun, doon ako nakaano ng pag-ubo na talagang grabe yung ng puso ko, talagang nagdilim yung paningin ko. Tapos, tumayo ako, doon ako bumagsak. Hindi ko alam yung nangyari na nabagsak ako doon sa timba. Kaya yung mukha ko, kasi ba naman yung timba ng pinta na matigas yung niya, matalim. Doon bumagsak itong kaliwang mukha ko. Ngangitim. Sabi ng mga anak ko, naging puma ka, nanay. Pero napakabuti ng Diyos dahil yun nga, na-ICU ako. Talagang, sabi ng doktor, talagang na-stroke ako. Naging stroke, yung mild na trangkaso. At talagang, naranasan ko talaga yung, parang nawalan na ako ng lakas, hindi na ako makatayo, nanginginig yung mga kamay ko. Talagang, nanghina ako. Pero, andun yung pagkilos ng Panginoon, pagpapaalala niya sa mga pagkukulang ko, humingi kayo ng tawad sa Diyos. At sabi ko nga, sabi ng Panginoon, kasi ipinaalala niya yung mga pagkakamali ko. Sabi ko, pagkukulang ko, sabi ng Panginoon, alalahanin mo yung pinagdaanan mo noon at bumalik ka sa una mong pag-ibig sa akin. Kasi nga, nagkulang ako noon. Dumating yung time na sa umaga o madaling araw, ang ginagawa ko noon talagang
nagpupuri na ako sa Kanya, umaawit na ako sa Kanya. Pero dumating yung time na parang nagkaroon ako ng, sabi ko siguro sa katandaan, pag nananalangin ako, dumadapa na lang ako, hindi na ako bumabangon, hindi na ako umaawit sa Panginoon. Hinahanap pala ng Panginoon yung pagpupuri natin sa Kanya. Yung pag-awit natin sa Kanya, hindi lamang sa pananalangin, kundi bago tayo lumapit na manalangin, umawit muna tayo, awitan muna natin ang Panginoon. Hananahin muna natin siya. At doon, kikilos ang Panginoon sa'yo. Ipapahayag niya, tuturuan ka niya kung ano yung ipapanalangin mo. Kaya sabi ko, Panginoon, patawad po. Kaya doon ko na patuloy na talagang tawa na ang Diyos, napakabuti talaga niya na grabe kung inaano niya ako, talagang pinapagaling niya ako. Grabe yung mga pinagdadaanan ko. Na-stroke, pero salamat sa Diyos. Naririto ako ngayon. Malusog, pangalan ni Jesus. Amen. Grabe, nakaka-bless ang testimony ng ating Nanay Nida. Grabe, akalain niyo po yun, di ba? Akala natin kung ano nang nangyari kay Nanay. Pero yung protection ng Panginoon sa kanya. Ayan, sino po ang... Ay, sige po, sige po. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po ay lubos na nagagalak dahil napakatagal na ako po ay hindi po nakatayo po dito. I can say that God never changed. He's faithful yesterday, today, and forever. Amen. At kanina habang tayo ay nag-worship, hindi ko mapigilan ang aking pagluha dahil napakabuti ng Panginoon. Nag-flashback sa akin yung time na kami po ay nagsimula po dito, kasama ko si Pastor Roland bilang kamanggagawa po niya. Nalala ko yung katapatan ng Panginoon sa lugar nito. Na dumating yung time na naranasan po namin kahit baha ay nandito po kaming sumasamba sa Panginoon. Till lamang po noon. At marami kaming naranasang pagsubok, pero ang Panginoon ay hindi po siya nagbabago. Napakabuti ng Panginoon. At to God be the glory dahil ako muli ay nakaharap sa inyo. Ang iba dito ay hindi ko na po kilala. Pero ako'y natutuwa na makapiling po kayo sa araw na ito. Sa Saudi po ay active po ang aming gawain po doon. Halos everyday po ang aming gawain. Na noon ay napakahigpit ang pagpupuri at pagsamba sa Diyos. Pero ngayon, nagluwag na po at patuloy na maraming nakakakilala sa lugar ng Saudi Arabia. So yun po, hindi ko na po hahabaan at ako'y nagpapasalamat at ako po ay muling nakaranas ng presensya ng Diyos sa lugar na ito. To God be the glory. Maraming salamat po. Siya nga pala, sorry po. Ako po si Brother Bobby. Anak ko po si Nathaniel. Maraming salamat po. Amen. Purihin natin ang Panginoon. Ako po'y nagpapasalamat dahil nininirbyos ako kasi hindi ako sanay magsalita sa harap ng tao. Ako'y nagpapasalamat po dahil nadagdagan na naman ng 1 taon yung birthday ko. Purihin natin ang Panginoon. At isa pang pinagpasalamatan ko po ay noong December, nakapasa yung pamangkin ko sa doktor. Nag-aral siya sa University of Baguio. Masaya kaming pamilya dahil nakapasa siya. Yun lang po. Thank you.
Good morning po. Sino pa po ang testimony? Mayroon pa po? Mga pastor daw. Sino mga pastor dito? Ate Babe, salin na po kayo. Mag-testimony po. Sino pa po magte-testify? At prayer warfare. Yan po, si Nanay Tinay. Palakpakan po natin ang kanyang buhay. Great is the Lord, for He is great and greatly to be praised. Amen. Ako po nagpapasalamat din sa Panginoon dahil patuloy niya akong pinalalakas, pinatatatag sa aming pag-aaral ng IMMA. Salamat sa Panginoon dahil kailanman hindi ko naisip na mag-backslide. Hallelujah. God is love. Hallelujah. Kaya kung nananalangin ako, sabi ko sa Lord, sumasagot, sabi, ako lang ang mamahalin mo, ako lang ang pupurihin mo, at patuloy kang kumapit sa aking salita. Amen. Kaya ang salita ng Diyos ay purong talagang totoo. Si Jesus ay totoo. Siya ay tunay na daan, katotohanan, at siya ang buhay. Siya ang buhay natin. Kaya, brother, may aawit ako. Hallelujah. Yung pag-ibig, kindness ng Panginoon. Thy loving kindness is better than life. Hallelujah. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, as well I bless thee. I will lift up my hands unto thy name. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, as well I bless thee. I will lift up my hands unto thy name. To God be the glory. Amen. Sa Diyos lang ang papuri. In Jesus' name. Wow. Ayan, sino pong gustong sumunod sa testimony ni Nanay Tinay? Pwede pong kumanta, sumayaw, kung ano po yung gusto nyong, di ba? Ayan, so meron pa po ba na ihayag ang kabutihan po ng ating Panginoong Hesus na nag-iisang Diyos? Baka mamaya hindi po kayo makatulog kasi hindi nyo po sinabi yung testimony nyo po. Chance nyo na po ito. 5, 4, nagbilang po. Feeling, parang gustong mag-testimony pala ni Nanay kanina. Si Nanay, ay tapos na po. Tapos na po. Sino po? Ayan, so ngayon po, maaari po ba tayong tumayo? Lahat po tayo ay magpipray at tinatawagan ko po si Kuya Kevin upang ilid po tayo sa prayer sa ating family. At susunod po si Pastora Grace for ministry po. Let's pray. Hallelujah. Let's pray. Hallelujah. In the name of Jesus. Shikara bakandara yashika kadada. Ora bayashandere yahandere yashiki kedada hai.
Oh God, in the name of Jesus, Lord God, we bow down before you right now. Lord God, kami po, Panginoon, ay nagpapakumbaba sa inyong harapan sa oras na ito, Panginoon. Alam po namin, Lord God, where 2 or 3 have gathered together in your name, you are in the midst of us. Lord God, sa oras na ito, Panginoon, we lift up unto you, Lord God, every ministry, Lord God, na ipinagkatiwala mo po sa amin, Lord God, at lahat ng mga hadlang, lahat ng inahadlangan ng dyablo ngayon pa lamang amin sinisira at winawasak sa pangalan ni Jesus. Lord God, kumilos ka, Panginoon, sa ministry po, Panginoon. Lord God, lalo na, Panginoon, sa mga police, Panginoon, police ministry, oh God. Lord, we pray, Father, Lord God, for the salvation of our policemen, oh God. Ganon din, Panginoon, sa mga pinapadala mo po, Panginoon, na nagtuturo sa kanila, Panginoon. Lord, mga pastors, oh God. Lord, we pray, Father, Lord God, na kumilos ka sa kanilang mga buhay, Panginoon, oh God. Lord, naniniwala po kami na walang magagawa ang kaaway sa mga binigay mo, Panginoon. Ipinagkatiwala mo na mga gawain sa bawat isa po sa amin, Lord God. Lord, maging, Panginoon, sa school ministry, Lord God. Lord, we pray right now in the name of Jesus. Lord, mga kabataan, Panginoon, sa school na yan, Panginoon. Lord, we command right now the works of the enemy right now in the name of Jesus. We command to come out in the name of Jesus. You have no power, you have no authority at sa mga buhay ng mga kabataang ito in the name of Jesus. Ora baya sandara kakararaka. Oro boya sikira ya sandara ya kandara ya haya. Yoro ba kandara ya sikira ya kandara rahay. Lord, ikaw po, Panginoon, ang kumilos, Panginoon, sa mga estudyante, Panginoon. Lord God, huwag mong hayaan, Panginoon, na dumami, Panginoon, ang mga nagbibikti, Panginoon, Lord God. Lord, we pray for the ministry in Manawag, Panginoon, sa school na yun, Panginoon. Lord, maging sa mga, Lord God, dito sa Santa Barbara, Lord God, we pray, Father, Lord God, na Lord God, you will open the hearts, Panginoon, ng mga principal, Panginoon, para sa ganun, Panginoon, ay makapasok po kami, Panginoon, na, Lord God, we will share your words, oh God. Hallelujah, in the name of Jesus. Ganon din, Panginoon, sa Kalasyaw, Lord God, we are praying, Father, for the schools, oh God. Lord, we pray, Lord God, na mapasukan po namin, Panginoon, ng mga school sa lugar na yun, Panginoon. Lord, right now, in the name of Jesus, kumilos ka, Panginoon, sa school ministry po namin, Panginoon. At ganon din, Panginoon, sa KB Eskwela, Lord God. Lord, we pray, Father, Lord God, even the teachers, oh God, na ginagamit mo po, Panginoon. Oh God, ikaw po, Panginoon, ang bigay ng wisdom and knowledge, Lord God, kung paano, Panginoon, Lord God, na idisiplina ang mga batang ito, Panginoon. And we pray, Father, Lord God, and we will declare, Panginoon, na Lord God, sila po, Panginoon, ay gamitin mo po, Panginoon, magiging leaders, Panginoon, balang araw, Panginoon, the Lord, new generations, oh God. Father, we thank you, Lord God. We praise you, Father, Lord God, even, Lord God, sa mga leaders, Panginoon, na pumupunta, Panginoon, sa bawat barangay, Panginoon. Lord, we pray sa mga life group po namin, Panginoon. We pray, Lord God, na ikaw po, Panginoon, na magbigay, Panginoon, ng kung paano patatagin, Panginoon. Lord God, we pray the foundation, Panginoon, na lalong we will go deeper, Panginoon, sa pagkakilala sa inyo, Lord God. Lord, even the ministry in Nueva Ecija, Panginoon, Bungabon, Panginoon. Lord, ikaw po, Panginoon, ang kumilos sa lugar na yun, Panginoon. The Inma, Lord God, Inma students, oh God. Lord, hindi lang sila nag-aaral, kundi, Panginoon, Lord God, magkaroon sila ng heart, Panginoon, na sila po, Panginoon, ay gagamitin mo so mightily, Lord God. Father, we thank you and we praise you, Lord God. We declare the victory na inyo na pong binigay po sa amin 2,000 years ago, Lord God. And you have given the keys, Lord God, sa bawat isa po sa amin, Lord God, na mananampalataya, oh God. Father, we declare, Lord God, Lord, we declare blessings after blessings, Lord God, sa bawat ministry na ibinigay mo po sa amin, Panginoon. Father, we thank you and we praise you and we glorify your name in the name of Jesus. Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, I boldly come before you to declare and decree your promises over our family, O God. I thank you for your faithfulness and love, which never fail, O God. I declare and decree that my family is protected from every attack of the enemy. Satan, you have no authority over us. In the name of Jesus, I bind every scheme, plot, and weapon formed against us, and I render them powerless in the name of Jesus. By the blood of Jesus, cover us, O God.
shielding us from all harm and evil. Angels are encamped around my family, guarding us in all our ways, O God. I declare and decree that every plan of the enemy is canceled, exposed, and destroyed. Every curse, stronghold, and bondage is broken by the power of Jesus Christ. The enemy is under our feet, and we walk in the authority and victory given to us through the cross and resurrection of Jesus Christ. I declare and decree that my family will never lack because you are our provider, O God. Every need is met according to your riches and glory. We walk in abundance, not scarcity. Overflow and prosperity are our portion, O God, and your supply beyond what we can ask or imagine, O God. Continue to amaze our family, O God. I declare and decree that divine favor surrounds my family like a shield. Wherever we go, your grace goes before us in the name of Jesus. We walk into open doors, receive unexpected blessings, and be favored by both God and man, O God. I declare and decree that my family is united in love, by love, peace, and harmony. Strife, division, and confusion have no place in our home, O God. We are rooted in Christ and serve Him together with joy and faithfulness in the name of Jesus. I declare and decree that my family is blessed in every area of our life. We are blessed in the city and blessed in the field, blessed in our coming and blessed in our going. Our health is blessed. Our finances are blessed and our relationship are blessed, O God. Your blessing chase us down and overtake us because we walk in obedience to your word, O God. I bless my family with joy. I bless our family with peace, wisdom, and strength, O God. We are light to the world, reflecting your glory in all we do, O God. Father, I thank you that your word will not return void, but will accomplish all that is sent to do. I stand in faith, knowing that everything that we have declared and decreed is established in the spiritual realm, and we will manifest in our life, in the lives of our family. In Jesus' mighty name we pray. In Jesus' name, amen, amen. Amen. Pwede na po tayong umupo. Ayan. So, sino po na dito ang handa na makinig ng salita ng Diyos? Ayan. So, may mga upuan pa po dito. Pwede po tayo ditong umupo. May 2, 4. Meron din pong isa po dito. Ayan. Tuloy po kayo. Ayan. Handa na po ba ang lahat upang makinig ng salita ng ating Diyos? Sabihin po natin sa ating katabi, huwag kang maingay. Makikinig ka, makikinig ako, makikinig tayo. Ayan. So tinatawagan ko na po ang ating mahal na pastor, walang ibang ating itay, Pastor Rolando Santiago. Palakpakan po natin ang Diyos na buhay sa buhay ng ating pastor. Amen. Praise God. Purihin ang Panginoon sa umagang ito. Amen. As expected, every second week ng bawat buwan ay we gather together, especially ang mga leaders. Okay? At we fellowship one with another. Especially yun, ibig sabihin, pwede imbitahan lahat. Okay? Dahil pinapractice natin, amen, as much as possible ay ang plano ng Diyos sa kanyang iglesia. Ang plano ng Diyos sa kanyang church. Most of the time ay kulang pa ang ating pananaw tungkol sa body of Christ. Kaya kung mapansin nyo sa Corinthians, di ba, 11, isa sa mga kakulangan ng church ay yung how to discern the body of Christ. Yung discern meaning malalim ng pagkakaintindi ng body of Christ. I think nasa kwan yun, 23, 1 Corinthians 11, 23, 24, mga bandang 26 to 28. Kung kaya niyong i-project. Alright. Mamaya, we will have a communion. Okay.
At yan ay yung sabi ng Panginoon, do this in remembrance of me. Okay, angat itong isang electric fan dito sa taas. Okay. Sinong, diyan pala malamig dyan. Dito, mainit pala rito. Kulang pa yung ating kuhan. Pag-pray ninyo, madagdagan yung aircon natin dyan. Gitna, mas malamig ba? Okay. Tapos susunod doon sa bandang likod. Tapos isa sa taas. Pwede na. Amen. Last na lang ang harap. Kasi para yung mga tumatayo sa harap, may kunting sakripisyo. But anyway, puri ng Panginoon, welcome ang bawat isa, especially si Pastor Bob. Okay na, praise the Lord. Matagal din na nasa abroad, pero balita ko, for good, ng kanyang pag-stay dito sa Pilipinas. Okay. Mamaya, darating din yung kapatid ko, yung ating missionary sa New Zealand. Okay. Yan yung bunsong kapatid naming babae. Okay, so, may dalawang anak din sila na lalaki. Okay, so, missionary din natin sila. Itong mga flags dito, supposed to be lahat ng bansa na may missionary tayo, official missionary, ay may flag dyan ng bansa na kung saan sila naroon para maalaala natin sila, patuloy natin silang maipag-pray. Amen? Praise the Lord. Ano ang purpose natin? Bakit every second, yung first kasi doon sa Manawag, but every second Sunday ay nagagather tayong ng lahat, ng supposed to be lahat, at in charge dapat yung pastor natin sa local na dalhin ang congregation dito. Okay, so reason ay dito sa ating pag-aaralan. Okay. Para masolve yung ating vision na go unto all the earth, disciple, teaching them. So sa mga leaders natin na nandito, dapat maliwanag yun. Ang dating concept ng church ay, magplant tayo ng church, tapos kanya-kanya na tayo. Nakita namin yan at naobserbahan namin for long years. Ang hirap lumago ng isang church na soloista. Ano yung soloista? Yung sariling diskarte, soloista, di ba? Okay. They have a limited concept, okay, ng pagtingin sa body of Christ. There is only one body of Christ. Pero, ito ay may mga concept na dapat maintindihan natin sa Gentile as Gentile people bilang mga hindi Israelite dati. Ngayon kasi spiritual Israelite na tayo. Yan, mga concept na yan, no? As of now, alam ng mga leaders yan na inintroduce natin yung Eagles Nest Missions Academy para at least mayroon tayong 1 year na training at hindi lamang sa mga leaders, including sa congregation. Sinong naka-enroll na doon? Sinong naka-graduate na? And the reason is, ang gawain ng Diyos ay hindi basta-basta. Hindi ito parang Lions Club, Rotary Club, Eagle Club. Hindi ito organisasyon ng tao. Ito ay trabaho ng Diyos. That's why, as much as possible, ginagawa natin ang ministry, hindi tayo tumutulad sa utak ng tao. Ang utak ng tao ay they build their own kingdom. Sila ay nagpapatayo ng sarili-sarili nilang club at kaharian. Pero, ang pattern ng Diyos sa pag-build ng kanyang church, ng body of Christ, ng kanyang assembleya, ay sabi ni Lord kay Moses, you must build the tabernacle according to the pattern that I have shown you. So, yun yung isang major mistake ng mga church planters o churches ngayon because kung mayroon mang communality, mahirap makita. Hindi mo na alam ngayon kung saan ka ay mapunta sa iba-ibang lugar ng Pilipinas o sa ibang bansa, maghanap ka ng church, hindi mo alam kung yan ay sa Panginoon ba o hindi, biblical ba yan o hindi. Ang dami-daming
klase ng katuruan, style, sistema. Kung kayo ay nagbabasa o graduate ng ENMA, at least alam ninyo, okay, at nag-aaral, patuloy nag-aaral, alam natin, Acts chapter 2, verse 42, ang sabi doon, and they continued steadfastly, balik tayo dyan sa 11:22. Hindi, sa kanya, verse 26, 25, 26, 27, 28. Mamaya. So, sa Acts chapter 2, verse 42, nakasulat, and they continued steadfastly. At sila'y nagpatuloy. Intentionally yun. Pag sinabing steadfast, matibay na steadfast. Steadfast love of the Lord. Steadfast. Hindi maggagalaw. Tuloy-tuloy. Without break. Commitment. Yan yung meaning nun. So, they continued steadfastly in the apostles' doctrine. Sila ay nagpatuloy sa pagtuturo ng mga apostol or teaching ng apostol. Saan galing ang teaching ng apostol? Siyempre, ang Panginoong Jesucristo. Amen? Doon galing. Right. Nasaan mo makikita ang turo ng Panginoong Jesucristo na na-organize nila, yung basic teaching ng first century church? Saan mo makikita? Hebrews chapter 6, verse 1 to 3. Not laying again the foundation, all right, of, ano sabi doon? Hebrews, gusto kong ma-perfect yung Hebrews chapter 6, verse 1 to 3. Okay. Ngayon, they continue steadfastly in the apostles' doctrine, in fellowship, in breaking of bread, and in prayer. Acts chapter 2, verse 42. So, they continued steadfastly in the apostles' doctrine, fellowship, breaking of bread, and in prayers. But let's unpack isa-isa. Therefore, leaving the principles of the doctrine of Christ, let us go on into perfection. Ito ay sinulat kasi talagang na-lay down na nila ang pundasyon ng pananampalataya ng bawat Kristiyano. Hindi ka mo pwedeng sabihin, leaving the principles of the doctrine of Christ, kung hindi mo pa na-master. Ang nangyari dyan, na-master na nila kasi every day, daily in the temple, ang ginawa nila, and from house to house. So they continued steadfastly, nagpatuloy sila sa turo ng mga apostol na tinanggap nila mula sa Panginoon Kristo. Ano yun? Hebrews chapter 6, 6. Pag sinabing principles of the doctrine of Christ, ang bawat pastor, master niya dapat yan. Kaya sa ibang mga ministry, basta marunong magturo ng Biblia, isa, dalawa yung devotional niya, pastor na. Hindi natin ginagawa yun dito. Sa awa ng Diyos, nangyari sa ating gano'n noon, di ba? Magpapastor ka na, di ba? Sa awa ng Diyos ay hindi tayo naging kulto. Tama, di ba? Kasi wala talaga eh. Pero isa tayo noong unang panahon na naturuan nito. Okay. Bakit kaya every 3 months sa summer ay dinidikdik kami ng ganitong katuruan? Actually, every Tuesday yun eh. Pinapamaster nila sa amin itong 6 na ito. Ano yung una? The foundation of repentance from dead works. So, shortcut, repentance from dead works. Pagsisisi mula sa mga gawang patay. So, meron palang buhay na gawa at merong patay na gawain. Ano kaya yun? So, if you are not yet a leader, tanungin mo yung pastor mo kung alam niya o hindi. What are the dead works and what are the living works? See, yan ang isa sa original. Inuna yan. Repentance from dead works. Get out, get away from dead works. I will give you example ng dead works, mga gawain na hindi related sa Diyos. Now, maraming gawain na hindi ba related sa Diyos? Like sports? No. Ang ibig lang sabihin nito ay lahat dapat ng ginagawa mo para sa kaluwalhatian ng Diyos. Kung yung ginagawa mo ay hindi malaluwalhati ang pangalan ng Panginoon, ba't mo gagawin? Dead works. Number 2, lahat ng iniisip mo na gawain para maligtas. Kaya ako ginagawa ito para maligtas ako. Dead works yan.
Dapat maintindihan natin na pagdating sa kaligtasan, tapos na. Ginawa na ng Panginoon Kristo ang kaligtasan, tinapos na niya once and for all. Amen? Amen? Dapat alam natin yan. Na it's only the work of Christ at the cross of Calvary, alright, ang siyang nagligtas sa atin. Kung ang nagtuturo o napasukan mong Bible study, tinuturo niya, mag-member ka sa amin, maligtas ka. Pag-tithes ka sa amin, maligtas ka. Ano pa? Magpabautismo ka sa amin, maligtas ka. Magpabautismo ka sa formula namin, maliligtas ka. May formula kami na hindi nyo alam. Mga ganon. Hindi yun. Yun ay dead works. The only living work na hanggang ngayon ay buhay na buhay ay walang iba kundi the sacrifice of the Lord Jesus Christ at the cross of Calvary. Amen! Amen ba? Nandiyan ba tayo? Sabihin nyo lang kung nahirapan kayo sa English, itatagalog ko talaga yan. So, repentance from dead works. At ibig sabihin nito, pag nag-repent ka, pupunta ka sa gawain na ina-acknowledge mo na wala akong magagawa kung wala ang Diyos. Amen? Meaning, pag tumatrabaho ka, you acknowledge God. You acknowledge na without Christ, I can do nothing. Meaning, ang bumubuhay na sa iyo ay hindi na yung sarili mong lakas, sarili mong isip o diskarte. You are now living because of the life of Christ na nasa sa iyo. Dahil sa buhay ni Kristo na nasa sa iyo. Amen ba? Yan yung 2 Corinthians 5:17. If anyone be in Christ, he is a new creation. All things are passed away. Behold, all things become new. Pero ang sekreto ng verse 17 na pagbabago ay nasa verse 15. Christ died for you all. So that kayo na nabubuhay na ngayon ay hindi na mabuhay para sa inyong sarili, kundi para sa Kanya na nagbigay ng buhay para sa inyo. Amen ba? Kung ma-realize natin yon na ang pangalawang buhay kong ito, may spiritual life, may life in Christ, ay hindi na dapat ginagamit sa pangsarili, sa sariling kaisipan, sa sariling advantage, sa sariling motibo, kundi, Lord God, I understand my purpose. It is to glorify you. It is to worship you. To live for you. Ang isang church, dapat, ay hindi lang pinag-uusapan si Kristo. Ipinamumuhay ang Panginoong Jesucristo dapat. Amen! So, yun yung doctrine of, okay, mahaba yan. Actually, isang chapter yan eh. Yung repentance from dead works. Pangalawa, at ito ang panalangin natin, hindi lamang yung leader, bawat member natin, naintindihan yung concept or yung 6 na teaching na ito. Pangalawa ay the faith towards God. Oh, very basic, fundamental nga eh. Doctrine of Christ. Alright? Faith towards God. Pag sinabing faith towards God, hindi sa tao mo ilalagak ang pananampalataya mo. Sa Panginoong Jesucristo ka magtitiwala. Amen. Ang pananampalataya natin. For example, ibig bang sabihin, Pastor, pwede kong sabihin sa tao, Pastor, hindi ako, sa Diyos lang. Ganun ba yun? Wrong. Ang ibig sabihin lang nito ay, I trust God sa sinabi mo. I trust God about your leadership. I trust God about what you said. Sa Diyos pa rin ang ating pagtitiwala, ang ating pananampalataya. Kung may nangako na alanganin ang pangako, you still believe and pray for that person and trust God na yung tao kaya niyang i-deliver yung pangako niya. We don't trust on strength o yung sinasabi, chariots and horses. Sa Old Testament kasi, diyan nababakslag ang Israel. Pag lumalaki na ang army nila, marami ng chariots, marami ng horses, marami ng army, nababawasan ang tiwala nila sa Diyos. But, may sumpa yon. May sumpa sa mga taong nananangan sa sariling lakas, sa sariling kakayanan, sa sariling, noon kasi army, ngayon sa sariling kalakasan, diskarte, may sumpa dyan. That's why we only believe, okay, in the power of God working through people. Amen ba?
Anong susunod? Verse 2. Laying on of hands o baptisms? Next. Verse 2, Hebrews chapter 6, verse 2. Baptisms. Dito, marami pang pastor ito, hindi pa masyadong ma-explain. Sana kaya na natin, ENMA, graduates, especially. Baptisms. With S, plural. Hindi lang baptism na singular. Baptisms. Why? Kasi iba yung baptism ni John the Baptist. Na kiniklaim ng mga ibang denomination. Tama? John the Baptist, walang problema yon. Pero ang tawag doon, baptism unto repentance. Pag ikayo ay nagbabasa ng Book of Acts, yung mga nabautismuhan sa baptism ni John the Baptist, inulit na bautismuhan sa pangalan ng Panginoong Jesucristo. Now, hindi formula ang pinag-uusapan dito. Yung baptism ni John the Baptist ay para yung mga tao ay binaptisan sila, wala pang cross, okay, upang magsisi. Pero yung baptism sa pangalan ng Panginoon Jesucristo ay is not about repentance lang. It's about yung pagsimbolo ng bagong buhay. Simbolo ng bagong buhay. Hindi ini-emphasize yung mamatay lang. Di ba? Pag nilubog, parang patay ka na, di ba? Binaon. Buti na lang tubig. Kasama doon yung muling pagkabuhay na yung buhay na yon ay sa Panginoong Jesucristo na. Amen. Meron tinatawag na baptism into the body of Christ. Meaning, pag tinanggap mo ang Panginoong Jesucristo, in the spirit realm, automatic, you belong to the body of Christ. Alright? Pag tinanggap mo siya bilang hari at Panginoon ng iyong buhay, you become part of the body of Christ. So, baptism into the body of Christ. Alright? And then, another is baptism of the Holy Spirit. Di ba? Sino nakarinig na nun? Kaya meron tayong Holy Ghost Night once a month sa Manawag. Right? Dahil yung mga mananampalataya na naghahanap ng baptism ng Holy Spirit ay at least doon nila. At yun ay all believers meeting. Hindi bawal ang unbeliever doon. Okay? Kung unbeliever o nagdududa, wag na lang umatin doon. Pero lahat ng nananampalataya sa baptism of the Holy Spirit, Holy Ghost Night, you can attend once a month Holy Ghost Night. Kahit paulit-ulit yan para continuous and infilling. Ang baptizer, ang Panginoong Jesucristo, hindi tao. Yung baptism of fire, baka iniisip nyo, ang mainit yon, pastor, ilulubog ka sa apoy. No? Sometimes, they interpret it as, ikaw ay tinitesting sa apoy ng Diyos. Suffering, trials, persecution, para lalo kang tumibay ang iyong pananampalataya na biging purong-puro na parang ginto. Amen? So, ano pa? Laying on of hands. Alam niyo ba yung isang teaching yan, laying on of hands? Sinabi ni Apostle Paul, huwag basta-basta mag-lay hands. Alam niyo ba yung ganyan? Itong 5 kamay natin na ito, nandyan ang pangalan ng Yahweh. Ni Yahweh, Adonai. Nandyan. Saka ko na ipakita sa inyo yung drawing. Kaya pag nag-lay hands, maraming paraan ang pag-lay hands. Di ba? Pero hindi kasama yung karate chop. Yung ginaganon para matumba. Yung nahihilo ka pag mag-lay hands. Tapos nililay hands niya, ayaw matumba. Pinukpok niya, natumba naman. Di ba? Hindi kasama yon. Alright? O kaya yung lay hands na dapat gentle lang. Ang Holy Spirit ang magtatrabaho. Amen ba? Pero pag may nanunulak, nagmamagic lang yun. Tinutulak niya, ayaw matumba eh. May nasa likod pa naman, di ba? Yung nililay hands, tinitignan muna kung may nasa likod, di ba? Kung may nasa likod, ay may sasalo naman. Sige na nga. Di ba? May totoong laying on of hands na kahit na matumba ka o hindi, it doesn't matter. Alright? Ang importante ay nabago ang buhay mo. Pag nilay hands ka, na-receive mo ang power ng Holy Spirit, alright? Ang pinakamaganda ay nag-speak in tongues ka pa, at ano pa? Di ba? Nabago ang buhay mo.
Kasi kung inililihas ka na inililihas, hindi naman nagbabago, may problema. Amen. Okay. Ano pa yung other simple sa akin? Sa akin, simple. Yung mga, Brad, pakimasas nga, masakit ang likod ko. Yeah, minasas yun. Lalong sumakit. Di ba? Maaring siguro malakas. Pero wag basta-basta. Kasi pag ikaw ay pinatungan ng kamay, yung possibility, we believe on transference of spirit. Okay? Pag made in a spiritual manner at nalihans ka, kung ano yung nasa kanya, may galit siya sa puso, baka lilipat sa'yo. Kung siya ay marumot, bigyan niyo upuan dito sa harap na lang para missionary from New Zealand. Oh, yeah. Praise God. Alika rito. Dave. First time nyo sila sigurong makita, matagal na sila doon eh. One of our supporters sa ating ministry. Alright. May dalawa silang anak, kaya lang baka nandun sila sa children ministry. Okay. So, praise God. Balik tayo sa teaching. So, ito yung tinatawag na foundations of faith. Maraming mga leaders na ilalagay sa leadership, pero hindi alam ito. Naawa kami. Ano kaya ang ituturo niya? Yung devotional niya. Yung devotional niya, puro, Lord, sana all, mga hinaing sa Diyos, di ba? Hindi, tuturuan din kayong gumawa ng devotional. So, fundamentals of faith, Hebrews chapter 6, di ba? Ano yung una na? Repentance from dead works. Number 2, faith towards God. Number 3, laying on of hands. Number 4, baptisms. Baptisms and then laying on of hands. Kaya pag merong, ito yung isang naging problema natin in the past. Pag nag-invite ng missionary from America, hindi mo kilala yung buhay niya from US. Pag umatin tayo ng crusade, magtatawag ng sinong gustong magpa-pray, magpalihans. Gusto natin gumaling. Palihans ng palihans. Hindi mo alam ang buhay noong missionary na yon. Paano kung infiltrator yon? Diba? Paano kung mababaw lang pala? Diba? Ang kanyang buhay sa Panginoon. Ikaw, nagjo-journal, nagdi-devotion siya, hindi. O di, ano nangyari sa'yo? Instead na uminit ang pag-ibig mo sa Diyos, nabawasan kasi siya hindi nagdi-devotion, nilihans ka niya, di, nalihans ka ng katamaran na mag-devotion. Okay, so, lalo na pag hindi mo kilala, huwag kang magpapalihans. Kung kilala mo lang sa pangalan, kaya nga ang naglilihans dito, mga elders, deacons, at mga mature believers. Amen ba? Yung nakikita natin yung buhay. Now, I'm now sharing you kasi in the last days, ang kaaway pwedeng mag-infiltrate sa church. Alam ko sinasabi ko kasi nasa spiritual warfare tayo. Nasa kwan tayo. We are teaching spiritual warfare. In the some part of the US, may mga malalaking congregation. Okay, thousands. Okay, church hindi gathering lang. Church talaga, may building sila. Pinasok sila ng mga mangkukulam. Grupo yung mangkukulam. Ngayon, habang sabi ng pastor, let's all speak in tongues and worship the Lord. Pero gathering yan everybody is welcome dun kasi. So napasok sila. Nag-tongues sila lahat, sabay-sabay. Yung mga which mangkukulam, now, pag sinabi mangkukulam, wala silang dalang walis. Baka iniisip nyo kasi mangkukulam lang Pilipinas Wala silang dalang walis. Mga kung ito, magaganda ito. Kung babae, magaganda yan. Mga lalaki, parang mga panyan. Para makajus din ang mga yan. Pero ang practice nila, iba. So pinasok sila habang nagtatangs. Ang ginawa na, ang target nila is the pastor. Tinas din yung kamay nila, nagtatangs din sila ng tongues of the devil. Okay? At kine-curse nila yung pastor. Laging ganon, kine-curse nila. Later on, yung pastor bumagsak. Yung congregation, lahati-hati. Later on lang nila naintindihan yun. Yung iba naman ay, dahil nakapasok na, ituloy natin. Kunwari, hindi na discern ng pastor. Bumagsak yung pastor, yung mga elders, malalakas din magbigay ang mga yan. Ang goal nila, ma-identify sila
na malakas magbigay. Ay, ito, gawin nating elder, deacon. Sa US, may mga prayer meeting. Noong unang panahon ito, I'm not telling about now. Noong unang panahon, bago nagbagsakan yung malalaking congregation, not only the US, but some other part of Europe. I studied yan, pinag-aralan ko yan, about spiritual warfare. Yung iba, na Satanist and witches, naging elder deacon na kasi sinusukat nila ang pagiging elder deacon sa malakas magbigay. Kaya, di ba? Atin. Dapat tayo lahat malakas magbigay para walang difference. Tama? Itong kwan, ganito lang pala sila magbigay. Kinalagpasan nila talaga yung mga Kristiyano. So, na-identify sila, naging elder deacon. Yung mga prayer meeting nila, every Thursday or every Wednesday, pinalitan ng sports. Wala nang prayer meeting. Kunti na lang ang umatin kasi gawin nating sports para dumami. Kaya, nandyan yung mga sports na walang mali sa sports. Ang problema, pag ipinalit mo yung sports sa prayer meeting. Tama? Oo. So sports na, napilayan na ang church sa spiritual. Hanggang sa later on, maging elder deacon na yung mga infiltrators na yon. Hanggang yung church na yon, naging hindi na siya sa Lord. Inuunti-unting pinapasukan ng doktrina ng New Age movement. Now, yung study na yan, pwede namin itinuturo natin yan sa ibang session. Sinasabi ko lang sa inyo para maintindihan natin how the body of Christ works. Kaya hindi ito basta-basta. May oversight dapat ito. Mayroong mga bagay na nasa Biblia na dapat masunod. Okay. Kung ano ang ginawa ng mga New Testament churches or body of Christ, di ba, nung unang panahon. So, next, resurrection of the dead. Dapat alam mo yung doktrina ng muling pagkabuhay. Kasi ito yung hope natin. Kung ang Panginoon Kristo ay muling nabuhay, tayo na sumasampalataya sa Kanya ay may pag-asang muli ding mabubuhay. May mga iba takot pa rin sa kamatayan, takot pa rin sa kwan. Pero ang liwaliwanag ng Biblia, sino mang nananampalataya sa akin, hindi na mamamatay. Speaking of, hindi na mahihiwalay sa Diyos. Amen ba? Okay. Yun yung pinag-uusapan dyan, yung ano ang ibig sabihin ng death. Ang death is not cessation of breathing. Hindi pagtigil ng hininga, patay na. Hindi. Ang biblical meaning ng death ay separation. Paghihiwalay ng kaluluwa at katawang lupa. Paghihiwalay ng tao sa Diyos. Spiritual death. Yung walang hanggang paghihiwalay ng tao sa Diyos at hindi na magkabalikan, eternal death. So, death means separation. Yan ang original na meaning ng death. Hindi lang yung tumigil na huminga. Okay, so meron din tayong teaching dyan. Umatin kayo ng INMA at interesting ito. Ang pinaka-upper class natin, advanced, anong age? Sino yung umatin ng INMA natin, ng mga nanay? Taas ang kamay. Taas ang kamay. Amen. 1, 2, sino pa? 3. Oh, hallelujah. Kala nyo, pang-worker lang yan. Yung mga pastor, siguraduhin nyo, master ninyo yan. Or else, baka mas malaming alam ang ating mga taga-inma na naturuan na kaysa yung pastor. Delikado tayo. Amen. Eternal judgment. Oh, ano ang eternal judgment? Yung walang hanggang judgment. Eternal. Wala na. Ano ang judgment of the believers? Anong ibig sabihin yan? Ano ang judgment of the wicked? Noong unang panahon, ang paniniwala natin, pagbalik ng Diyos, lahat, anong Panginoon Kristo, lahat ay mabubuhay. Mabuti at masama. Kristiyano at hindi. Haharap lahat sa harapan ng Diyos. Tapos mayroong CCTV, may video, ipapakita ang buhay mo nung nasa lupa ka. Oh, at ang mga gumawa ng mabuti, dito kayo sa kada. Di ba yun yung itinuro? Noon, tama? Hindi tayo maliwanag doon. Ang totoo, iba ang judgment lang mga mananampalataya. Yun yung tinatawag na Bema judgment o judgment of the believers. Ang judgment ng believers, hindi judgment para ikondena ka. Not to condemn you, but to award. Amen ba? To award. Yan yung Bema judgment. Ang judgment of the wicked, yun yung judgment nila bakit sa haba ng panahon na binigyan sila ng Diyos ng pagkakataon,
na makilala ang Diyos, nireject pa rin nila ang kaligtasan kay Kristo Jesus. Now, hindi itong mga pagans, ito ay mga religious people. Naniniwala sa relihiyon, pero hindi nagpasakop sa Panginoon Kristo bilang God and King. Bilang King and Lord. Magkaiba yun. So, praise the Lord. In the last days, I am praying na ang mga anak ng Diyos ay ma-inlove sa salita ng Diyos. Ito ang magiging isang sign na we are in the last days. Dati ang church ay yung ugali natin noon. Uy, Sunday ngayon, atin tayo ng misa. Di ba? Pag nakamisa na, palengke. Tapos, saan? After mall. Gano'n lang. Ang tawag dyan ay compartmentalized na Kristyanismo. Alam niyo yung compartmentalized? Itong kwarto, another kwarto, another kwarto. Pag Sunday, kwarto, dito yung Kristyanismo. Kristyanong-Kristyano dyan. Monday, trabaho. Tuesday, trabaho. Di ba? Aral. Pagdating ng Sabado, practice sa church. Medyo magmumukhang Kristiyano siya ulit. Di ba? Kasi practice eh. Sunday, Kristyanong-Kristyano yan. Monday, wala na naman. Di ba? Yan ang compartment. Pero hindi ganyan ang buhay ng mga unang mananampalataya. Ang Kristyanismo sa unang panahon na dapat nating gayahin ay yung life nila sa Diyos, yung pananampalataya nila sa Diyos, ang sentro ng buhay nila. Parang circle, concentric. Ang family nila, ang sentro is their faith in God, faith in Christ. The church becomes the center of their community. Kasi I'm introducing yung characteristic ng community fellowship ng body of Christ. Okay. So, ano ang design ng Diyos sa body of Christ at local congregation sa pananaw ng mga unang Kristiyano na naging unang mga Kristiyano na dating mga Hebrew, actually Hebrew pa rin sila, dating Old Testament thinkers, tapos dumating ang Ebanghelyo, na-convert sila, yan yung Acts chapter 2, yan yung Acts chapter 4, right? Ulitin ko, they continued steadfastly in the apostles' doctrine, in fellowship, in breaking of bread, and in prayer. Nandun pa lang tayo sa apostles' doctrine. Yun na yun. 6, Hebrews chapter 6. Apostles' doctrine, in fellowship. Oo, ano yung fellowship na yun? Ngayon, makikita nyo yung unbeliever, pag sinabing, baka masama ka sa grupo, sabi nila, mag-fellowship na tayo. Pag nasama ka doon, hindi mo naintindihan, inadapt na rin nila ang word na fellowship. Inuman yun. Bakit? Anong fellowship ito? Siguro nakita nila sa ibang Kristiyano na nagiinuman na rin, di ba? Kaya, inuman. Naglalasing. Meron daw eh. Gusto kong makita. Ha? So, mali ang fellowship. Dito, fellowship na ang sentro ang Panginoong Jesucristo. Fellowship na nagpapalakasan. Ang tawag dito, one another ministry. Pray for one another, love one another, support one another, exhort one another. Marami yan. I-type mo sa Biblia, kung mayroon kang Bible software, one another, lilitaw yung one another. So, ano pa? Apostles' doctrine and fellowship, breaking of bread. Yan ay major na parte ng pagsasama. That's why we are introducing Shabbat Shalom. Ngayong taon na ito. Okay, we studied it last year. At ang Shabbat Shalom, okay, yan ay isa sa mga piyesta na sineselebrate sa bahay. Yung 7 Feast of Israel. Yung 7 piyesta ng Israel na major. Passover. Pero, Fisak sa Hebrew. Pero, yan ay nagsasabi ng Passover sa Old Testament, picture ng darating na sacrifice ng Panginoon Kristo. Which is the cross of Calvary. Amen ba? Sabi ni Yahweh sa mga Israelite, gawin nyo ito para maalaala ng Israelite, ng mga tao, ng mga chosen people of God, kung paano ko sila iniligtas mula sa Egypt. So yan ay journey from Egypt. Ang Egypt ay nagre-representa ng mundo. Alipin ka ni Paraon, which is representing Satan. At kung paano ka
iniligtas ng Diyos mula sa mundo na pinag-aharian ni Satanas patungo sa kaharian ng Diyos, sa promised land. Alright? Sa promised land is God's will, perfect will of God in your life. Yun yun. Paano ka iniligtas? Which is the new life in Christ. Yung bagong buhay kay Kristo Jesus. Amen! So ngayon, nung dumating ang Panginoon Kristo, pinulfill niya yung Passover. Hindi dugo ng hayop, kundi dugo, banal na dugo ng Panginoong Kristo. Amen ba? Praise God. Pagkatapos, hindi ito maintindihan ng mga, nung nagturo ang Panginoon nung unang panahon. 5,000 people, feeding, magandang feeding program. Pero dapat inire-relate natin yan. Ang Panginoon Kristo, sinabi niya, ang kakain ng aking laman at iinom ng aking dugo, may buhay na walang hanggan. Natakot yung mga tao, 5,000 people. John chapter 6, nag-alisan. Sayang, malaking congregation yon, 6,000 plus. Ang binibilang lang lalaki, paano yung mga bata at babae? Sorry mga babae, hindi pa binibilang noon sa counting. Kasi, ang binibilang siguro, head of the family. Maliwanag? Kaya mga 7,000 to 8,000 yung mga tao doon na pinakain ng milagro ng Panginoon Kristo. 5 loaves, 5 tinapay, bande, at saka 2 isda. Nagmilagro, dumami, napakain ang almost 7,000 to 8,000 people. Kung including children and women. Grabe. Pero, nung itinuro na ng Panginoon Kristo ang tamang katuruan, ano yung tamang katuruan? Ng yung mensahe ng kalangitan, I am the bread from heaven. Hindi sila nanatili at hindi sila interesado. Tapos na yung pagkabusog nila, hindi na sila interesado, umalis na sila. Sabi na, hindi natin kaya ang teaching na ito. Ang naiwan, 12. Di ba? Ang sabi ni, siguro ang nasa isip nila, sino man ang kakain ng aking laman? Okay, cannibalism. At iinom ng aking dugo. Okay, vampirism. Diba? Yung vampire, di ba? So, hindi sila ready. They are so busy with the world at hindi sila handang tumanggap ng malalim na pagsasalita ng Panginoon. Kung nanatili sana sila, may time silang magtanong. Kung nanatili sana sila, may time silang marinig ang explanation ng Panginoon Kristo. Bakit siya ang bread from heaven? Amen. Amen. Ano yung banal na dugo? At ang mga Israelite na ito, alam nila ang oral tradition na in the Old Testament, may Passover. So wala silang time makinig na ma-relate. Yung Passover ay nandito na, hindi na dugo ng hayop, kundi dugo ng Panginoong Kristo. Mas makapangyarihan kaysa sa dugo ng hayop. Amen! Na sinunod nila. Di ba yung dugo ng hayop, sino nagbabasa na, kahit nakapanood na lang ng 10 Commandments. Angel of Death, dumating. Pero lahat ng may dugo, yung hamba ng pintuan, nilagpasan. Kasi nakover sila ng presensya ng Diyos. Amen ba? Importante yung doktrina na yon. Passover. Pero ngayon, hindi dugo ng hayop ang nakatakip sa akin. Banal na dugo ng Panginoong Jesucristo. Amen. Ang nagsakripisyo na nabayubay sa krus ay katawan ng Panginoong Jesucristo na walang bahid dungis kahit isa man lang na kasalanan. And then later on, Last Supper, bago siya, di ba? Sabi niya, do this in remembrance of me. Yun yung tradisyon natin at kultura na ordinansa ng church na nagkakaroon tayo ng communion. Pero kung ang pananaw ng mga tao mababaw lang, tulad ng mga Israelita nang dumating ang Panginoon Kristo, hindi natin naintindihan ang ibig sabihin ng communion. Do this in remembrance of me. Mahuhulog tayo doon sa 1 Corinthians chapter 11, verse 25. Check mo. Baka dito nagkakaproblema. Umaatin naman ng church, inaalagaan naman ang kanyang diet, di ba? Inaalagaan, nag-exercise naman, pero bakit may sakit pa rin? Alright? 1 Corinthians chapter 11, verse 25, 26, 27, 28. Sana tinamaan ko. Doon siya. Continuation ng this is my body. Yung kunyon mamaya. Alright. So praise God. Ayan.
Diretso mo, 26, 27. 27. Wherefore, whosoever shall eat this bread and drink this cup of the Lord unworthily. Ang ibig sabihin ng unworthily, hindi ibig sabihin na hindi pa nabaptizan lang. Unworthily meaning binabaliwala mo, hindi mo naintindihan, shall be guilty of the body and blood of the Lord. Verse 28. Ano ang resulta? Pag unworthy ka, meaning ang puso mo may hatred, may dumi, hindi ka nagsisi, hindi ka nasa daan ng teshuvah, ano siya? But let a man examine himself. And so let him eat of that bread and drink of that cup. Yun. So yun ang good signal. Examine yourself. Ano, next, verse 29. Alright? Verse 29. For he that eat and drink unworthily, eat and drink damnation to himself. Negative ang dating. Para ka na nalalason yan. Not discerning the Lord's body. Hindi mo dinidiscern. Now, ito ang tanong, what is the body of Christ? What is the body of Christ? Ilan na ang teaching na na-receive natin? Ano ang ibig sabihin ng katawan ni Kristo? Right? Next. Dapat ma-discern mo, naintindihan mo. Next. Verse 30. Okay. Ano sabi dyan? For this cause, dahil sa ganitong dahilan, many are weak and sickly among you, and many sleep. Now, yung sleep na yan, huwag yung tignan yung katabi, hindi pa naman siguro sleep yan. Amen? Yung sleep na yan, meaning namatay. Alam nyo naman, ang vocabulary ng Biblia, pag Kristiyano ka na, hindi na dead, sleep. Kasi gigisingin kang muli. Amen? Amen ba? So, kailangan nating ma-discern, alright, ang body of Christ. Kailangan natin maintindihan ang body of Christ. Hindi pwedeng haluan ng leaven. Alam mo yung leaven? Yung magpatuloy na mamuhay na parang tagamundo, na parang hindi ka nabago. Dapat meron kang, dadaan ka sa path ng teshuvah or the path of repentance. Continuously, di ba? Walking in the path of repentance. Yung repentance, hindi yung nagkasala, nag-repent, nagkasala, nag-repent, nagkasala, nag-repent. Masyadong mababaw ang pananaw na yon. Ang tawag doon ay, kailan kaya ulit ako magkakasala? Sin conscious. Pero pag sinabing teshuvah, Hebrew word, ng meaning ay going back to God's original design, pagkatapos mong iwanan ang mundo from Egypt at nandyan ka na sa perfect will of God, new life in Christ, dapat magpatuloy ka na, Christ conscious. Conscious ka na paano ako lalakad na hanggang sa maging katulad ko ang Panginoong Hesukristo na nandito siya sa lupa. Amen. That is the path of teshuvah. Going back to God's original design. Pagbabalik sa original design ng Diyos bago nagkasala ang tao, mayroon ng design ang Diyos. Amen ba? Tinuro ko na yan, narinig nyo na yan. Fellowship, stewardship, at saka worship. Dapat piniperfect natin yun. Pinag-aaralan natin yun. Now, I'm giving you 4 na Hebrew word para hindi nyo makalimutan. Bakit ako nagkuha ng Hebrew word? Para unique at hindi nyo makalimutan. Pero, mas lalo nyong maintindihan. Ang una ay, sa loob ng church, sa body of Christ, hindi lang siya structure. Tingnan nyo ang pinakamababaw na interpretation ng church. O, saan ka pupunta ngayon? Punta ako sa church. Oh. Ang church, naging bato na lang, naging structure na lang, naging building. Mababaw, hindi ganun ang meaning sa Biblia. Alright? At yan ay magkikiintindihan natin ngayon. It is not just structure. Ito ay dinesign na maging buhay na covenant community. Isang komunidad na mga nagtipon-tipon na namumuhay sa covenant o tipanan sa Diyos. Para maibalik natin ang pananaw na ito, bisitahin natin ang church sa first century. Pinaktis ba nila ito? Ganon ba ang isip nila? Ganon ba ang kaisipan nila?
So, ang unang word na gusto kong ibigay, mispa. Sabihin niyo, mispa. Huwag niyo nang dagdagan ng mispa po ako. Okay, yun yan. Okay, pero madaling maintindihan. Mispa. Na ang ibig sabihin niyan ay tower. Okay? Tower or place of watching. Lugar na kung saan original meaning ng mispa root word tower or watching. Kumbaga, noong unang panahon, ang mga siyudad ay mayroong wall, may city wall. Tapos sa corner, may watchtower doon. So, mispa means a place of watching, tower. Pag sinabing tower, anong unang papasok sa utak natin? Tower. Maliban sa watchtower na reliyon. Di ba? Tower. Yung awit na ano? For the Lord is my tower. Oh, alam niyo ba yun? Amen. Okay. Tower. Bakit tower? Sa Genesis chapter 31 verse 49. And Mizpah. For he said, the Lord watch between me and you when we are absent from one another. Ito ginagamit ng mga misused by yung mga magjowa. Pag sila ay LDR. Ang alam ko kasi yung camera okay, LDR. Di ba? So, bago sila maghiwalay, pag Kristiyano, sabi niya, the Lord keep watch between you and me. Bibili pa ng heart na hati. Yan, nabibili yun Bibigay. So, it was lightly used. Pero alam niyo ba nang ibig sabihin niyan sa original na Panginoon? Hindi ito deklarasyon na maghiwalay na tayo, sentimento, alis ka na, bye-bye. Okay? So, hindi lang yon ang ibig sabihin niya. Ang mispa is actually, God is watching us. Hindi ito relationship na kayong dalawa lang. Ito ay relationship na ang Diyos ang dahilan kung bakit kayo ay nagkatipan. So sa loob ng church, ang ibig sabihin ng mispa ay, we are here at mamaya, pag umuwi na tayo, kahit saan man tayo magpunta, saan man tayo, the Lord is watching us. Kasi we are covenanted together. Tayo ay nagkaroon ng tipanan sa Diyos. Ikaw ay kapatid ko sa Panginoon. Amen? Iisa ang Diyos na ating pinaglilikuran. Mispa, the Lord keep watch over us. Amen? So kahit saan ka magpunta, alam mo na may nananalangin para sa iyo. Yung word na watching, it includes prayer, it includes intercession, it includes consciousness na meron kang kapatid. Meron kang hindi lamang every Sunday, every day of your life. You understand na may kapatiran sa lahat, may kapatiran sa nilumbot. Mapunta ka dyan, ay nandito si kapatid na gito. You are conscious na may mga mananampalataya na tulad mo, praise God, na naninampalataya sa Lord. Amen ba? Ang pangalawang meaning ng mispa is actually national repentance and spiritual alignment. So ang pagtitipon na ito ay upang tayo ay magkaroon ng focus sa Diyos. Lord, kasi kung nasa world tayo, nasa labas, minsan maliit pa ang consciousness natin, ang ating kamalayan sa Lord. Diba? Hindi pa tayo natin na perfect na God is your partner in business. God is your partner in your studies. God is your partner in your relationship. God is your partner in your houses. Hindi pa masyadong ganong katibay. That's why, ang goal natin ay ma-perfect natin na God is the center of our life, of our family, of our community, of our studies, of our education, of our business. God is the center. Pero habang hindi ka pa nakakarating sa ganon, we go to church. Kasi sa church natin naintindihan na doon sa ating mga na-miss out na dapat gawin, yung ating mga hindi na perfect, missing the mark, hindi mo na bullseye yung kalooban ng Diyos, dito sa church, nandito ang focus
A time of examining yourself. A time of spiritual alignment. Ia-align mo ang sarili mo. Baka nalilihis ka na. Di ba? Nagkaroon ka ng negosyo, dumadami ang itlog, baka hindi ka na nakaka-attend. Di ba? Ng meeting. Tama? Walang masama sa magnegosyo. Amen. Walang masama sa trabaho. Pero nung nag-pray ka, Lord, lagi ka sa church nung wala pa. Tama. Pero nung meron ka ng negosyo, trabaho, pinagkakabalahan, excuse muna. Kasi meron kami ngayon eh. Mga ganun, di ba? No. Dapat yung church ay you come here to align yourself back to God's original design. Yun yung teshuvah. Amen. So, yun din ang reason kung bakit ipinatayo lang ni Solomon. Okay, ang temple. Para may lugar kung saan kami magagather and we will repent. At yun ay national ang pinag-uusapan. Dito hindi pa national. And sa Samuel said, gather all Israel to Mespheh, and I will pray for you unto the Lord. And said there, we have sinned against the Lord. So a time of, now ang sin kasi hindi lamang falling out from grace. Ang sin is actually missing the mark. Meaning, ito yung perfect will of God, pinana mo, hindi mo tinamaan, nasa side, nasa labas, di ba, ng ring, yung bullseye. Missing the mark. It will not bring you to hell, but it will tell you, you missed the mark. Maliwanag? So yung teshuvah, going back to God's original design, ina-align mo ang target mo. Dapat tamaan ko yung sentro. Amen ba? So we go to church, so we can go back to God's... Sabihin natin, mispa. Mispa. Amen. The Lord is my tower. God is my covenant. I have covenanted with God. I am responsible. We are responsible for one another. At we align ourselves to God's covenant, God's perfect design. Dito yung lugar. I go to church, hindi para masaya lang. I go to church, hindi para fellowship lang. But I want to align myself with God's original design, God's vision. Ang haba, kaya ang shortcut, mispa. Sabihin natin ulit, mispa. Tingnan nyo, dinefine ko ang haba-haba, isang paragraph. Pero mispa, naintindihan na natin. Common language, common term, common understanding. Pangalawa ay kihila. Kihila. Kihila, either Q or K, pwede. Ang ibig sabihin niyan, the assembled people of God. Deuteronomy chapter 31 verse 12. Gather the people together, men and women and children, and thy stranger that is within your gates, that they may hear. Pati stranger pati hindi Israelite, strangers. That they may hear and that they may learn and fear the Lord your God and observe to do all the words of this law. Diba? So ito ay assembled people para matuto kung ang kihila, kung ang mispa, alright, ay ang kihila, ang sinasagot niya, where does covenant life take visible form? So may covenant ako sa Diyos, pero saan yun nakikita? Sa asembleya. Sabihin natin, kihila. Okay, kihila. Ordered assembly with divine purpose. Bakit tayo nagtitipon-tipon? Yan. Ang kihila, ang pinaka-main keywords ay hear, learn, fear the Lord, and obey. Apat, sabihin natin, hear, makinig. Number 2, learn. Number 3, fear the Lord. And then number 4, obey. Amen. So, tinuturuan natin ang mga mananampalataya na sumunod. Pero alam niyo mas malalim, na maging masunurin. Magkaiba yun. Pag sinabi mong, tuturuan kitang sumunod. Sumunod ka. Kahit yung tao hindi masunurin, pwedeng sumunod. Alam niyo ba yon? Kahit yung tao, naniniwala ba kayo na kahit ang tao hindi masunurin, pwedeng sumunod? Naniniwala ba kayo? Yung anak mo, sumunod ka kung hindi, wala kang tuition fee. Susunod yan. Sumunod ka kung hindi ka kakain. Diba? Susunod yan. Tama?
Sumunod ka, kundi wala kang reward. Susunod yan. So, ang tao pwedeng hindi masunurin, pero susunod. Tama ba? Naniniwala kayo doon? Ang gusto ng Diyos sa anak niya, masunurin. Hindi ginagamitan ng, ano tawag doon? Yung mga paraan para mapasunod. Dapat ang Kristiyano makadevelop ng masunurin na puso. Amen ba? Teaching them to be obedient. Bilisan ko na. Pangatlo, alright? Koinonia, Greek yun. Kavirot or koinonia. Ito ay life shared in covenant. Ito yung, nandito tayo para mag-fellowship. Yan yung in fellowship. Two are better than one. Sa Ecclesiastes chapter 4, verse 9 to 10. Paano kung marami? Mas lalo. Acts chapter 2, 42. And they continued steadfastly. Yung sinare ko sa inyo kanina. Acts chapter 2, verse 46. And they continuing daily in one accord, breaking bread from house to house. Yan yung Shabbat Shalom. Alright? Okay? And praising God. So, nandito na yung tatlong karakteristik. Nakita natin, Mispa, Kihila, Koinonia or Shabirot, Kabirot, at ang pang-apat, sabihin natin, Shadaka. Shadaka means righteousness expressed as justice and equality. Anong sabihin niyan? Deuteronomy chapter 15 verse 7. You shall not harden your heart, nor shut down your hand from the poor brother, but thou shalt open your hand wide unto him. Pinaktis yan. Acts chapter 4 verse 32. And the multitude, New Testament na ito, of them that believed were of one heart and one soul. Neither was there any among them that lacked. Walang bawat isa man na nagkulang. Meaning, in a short period of time, Acts chapter 2, Acts chapter 4, nung nabuo ang first church sa book of Acts, may mayaman dyan, may mahirap sa finance. Pinag-uusapan, finances. May mayaman, may mahirap. Pero in short period of time, Acts chapter dito, maliwanag, nakasulat, chapter 4, lahat sila, the multitude of them that believe were one heart, one soul, and neither was there any among them that lang. Walang naghikahos kahit isa. Why? They have a Hebrew mindset, a Hebrew community, na pag they belong to us, tutulungan natin. Magtutulungan tayo na pagdating ng araw, walang magiging mahirap sa atin. Lahat tayo umaangat. Lahat tayo umaasinso. Lahat tayo. Amen ba? Hindi lang yung pastor, hindi lang yung elder deacon, tapos kawawa na yung iba. Hindi church yan. May mga iba akong nakita, 20 years na. 20 years na in existence, yung mahirap pa rin. Why? Because they don't have Shadaka. They don't understand Shadaka. Shadaka is righteousness. Ang tunay na righteousness ay walang mayaman, walang mahirap. Ay, hindi, mali. Lahat mayaman. Lahat pinagpapala ng Diyos. Pag may pumasok na nag-iikahos, may programa sa loob na mahahatakin mo yung nag-iikahos, hahatakin mo siya sa level na kung saan yun ang plano ng Diyos. You shall be the head and not the tail. Amen ba? Amen? Ang plano ng Diyos ng kanyang mga anak ay pagpalain niya. Amen? Abundance. Joshua 1 verse 8. Ang liwaliwanag niyan. That's why we need to go back to God's original design. We need to go back sa design ng Diyos. Okay? Na walang elite dito. Lahat tayo brothers and sisters. Obligasyon ng may kaya ang tumulong sa mga walang kaya. Amen ba? Hindi separate ang sarili. Tayo, mga pinagpala ng Diyos. Sila, tagal na sila dyan. Ganyan pa rin sila. Tayo lang. Walang ganun. Walang grupo ng mga, yung parang dinidivide mo na ganito. Okay? Ganito pala, ganito. Ang division ng mundo kasi ganito eh. Ano yun? Yung mga elite,
middle class, at saka work class. Yun ang mundo. Si Lord nagdi-divide din. Nagdi-divide din. Pero pag ganon, mga kambing at mga tupa. Amen. So, hindi rin tayo pwedeng, church lang ito ng mga mayaman. Pag may 4 wheels ka, pwede ka rito. Pag bisikleta ka, doon ka na lang sa ibang church. Hindi pwedeng gawin yun. Amen? Church lang ito ng mga matitino. Halika, masunurin. May pasaway. Doon ka na lang sa kabila. Hindi ka namin kailangan dito. Yung mga ayaw sumunod, labas. Yung mga sumunod, dito. Ano yan? Komunista? Diba? Dito, ang prayer natin, Lord, ibigay mo sa amin yung para sa amin. Dalhin mo sa amin yung mga taong gusto mong gumaling. Gusto mong umasinso. Gusto mong tinatawag mo sa iyong kaharian na ang kanilang buhay ay magiging kaluwalhatian. Yung maipakita nila ang kaluwalhatian mo. Amen ba? Kaya pag nakakita ka ng isang taong kasama natin, nag-iirap, later on, pinagpala ng Diyos, hindi nakalimutan ng Diyos, naging pagpapala sa ministry. Amen ba? Tither, giver, mula pa nung mahirap pa siya sa physical, financial, tither na agad, masunurin. Di ba nakaka-bless? Amen ba? Akala natin ang tither lang yung may pera. No. Ang tither ay para sa lahat. Ang tithing. So, ang giving, we are not just teaching giving. Ang itinuturo natin, stewardship. Ang stewardship ay pagkatapos mong ibigay ang tithes and offering mo, missions fund, nagbigay ka pa ng alms giving, yung natitira sa'yo, hindi mo pa pag-aari yan. Pag-aari ng Diyos yan. Manager ka lang. Yun yung steward. Kaya ang mga ito, ang mga Kristiyano nung unang panahon, they are good stewards. At tinutulungan nila hanggang sa walang naghikahos kahit isa. Salamat sa Diyos. Dahil sa ganong kaisipan, Acts chapter 2, Acts chapter 4, pinapractice na nila ang bilis nila. At sabi ng mga nakakakita. Kaya pag nag-preach sila, hindi lamang, sinasabi natin, grabe ang preaching noon, anointing. Pag nag-preach sila, maraming nakukonvert. Grabe ang lakas siguro ni Peter, Apostle Peter, na mag-preach. Hallelujah, powerful. Kaya na-convert. Tignan natin yung lahat ng ingredient. Alam niyo kung bakit sila na-convert, yung marami, tuwing may mag-preach? Kasi ipinapamuhay nila yung preaching. Amen ba? Kasi nakita nila ang buhay na nagtutulungan. Kasi nakita nila ang buhay na they work together. They have ministry one to another. At sabi ng mga nasa labas, yung hindi pa Kristiyano, sana all. Amen. Kaya pag nag-preach ka, join sila. Why? They practice what they preach. At yun sana ang Christ Our Life Ministries, yun sana ang Christian Church of the Philippines. Let us start to do na magkaroon ng Hebraic mindset in understanding our church life. We do not compete with each other. Hindi tayo nagkakanya-kanyang build ng sariling kaharian. Church ko ito, church mo yan. Dito kami, iba kami. We are not like that. We are the body of Christ. We build the body of Christ. We build the kingdom of God. Amen ba? Yun yung importance ng second week na ito. Yun yung importance na tayo nagkakatipon. Ito, dito natin pinapractice. At sana ma-practice rin in every local barangay church natin. Amen! Amen! So with that, praise God, tamang-tama yung ating communion. Ready ba yung ating, magkaroon tayo ng communion? But this time, ready na siguro, habang hinihintay natin yung ating communion, I would like to present to you, meron kayong special number. Okay. At ipag-pray na rin natin sila. Random ito, hindi plinano, pero praise God. Okay, habang piniprepare yung ating communion, praise the Lord. Now, meron ba tayong mas malalim at pagkakaintindi sa meaning ng communion? Amen? Meron ba tayong mas malalim na pagkakaintindi at pananaw sa tinatawag na body of Christ? Amen? Amen.
Praise the Lord. Yung iba, ano yun? Ituturo yan ng ating mga pastor, palalimin nila ang pagkaintindi natin at i-practice natin. So we'll have the communion first or we'll have a special number? Amen. So tayong lahat ay tumayo. Alright, let us pray. Father, in the name of Jesus, sa oras ito, I would like, O Lord God, to salamat, Panginoon, sa iyong salita na aming natutunan, narinig. I pray that the Holy Spirit will continually work in our hearts. Kung hindi pa namin fully grasp, pwede namin ulit-ulitin, naka-record naman ito, Panginoon, we are interested pa rin. I pray, Lord, na patuloy na lumalim ang aming pag-ibig, ang aming interest sa iyong salita, Panginoon. At magamit namin, ito ay maituro namin upang ma-enjoy namin ang tunay na ibig sabihin ng we belong to the body of Christ. Sa oras na ito, Panginoon, as we prepare our hearts, we pray, cleanse our hearts, our hands, our actions, our minds, our thinking, our thoughts. Naniniwala kami na patuloy na available ang banal na dugo ng Panginoon Kristo maging sa aming panahon. And every time we do this, we remember what you have done at the cross of Calvary. We remember, O God, until you come again. This is pointing us to your second coming. That the finalization, the finality of the full salvation, hallelujah, is when you will remove us from the presence of sin, which is glorification. You will glorify, hallelujah, your body. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat natanggap na namin, we are free from the penalty of sin. And we are continuously living a life of victory in Christ. We are free from the power of sin through the life of Christ na nasa amin. So every day we declare our victory. At ngunit sometimes, Panginoon, we are learning. At minsan nadadapa kami, may kahinaan, may kakulangan. But your grace is sufficient. Nandyan ang yung sinabi, Panginoon, sa amin that we will continually do. The most important is to discern the body of Christ. It's a time, a place of covenant, a place of repentance, a place of fellowship, and a place of doing what is right to do, equality and just and righteousness and charity and love. Hallelujah. First, in the body of Christ. So sa oras na ito, O Lord God, namnamin namin ang meaning, ang apat na karakteristik ng iyong assembleya, ng iyong church, as we partake this communion. Thank you sa lahat na nagmamahal, Panginoon, sa iyong salita, nagbibigay ng attention, sa iyong mga instruction, sa iyong mga guidance, especially ang guidance ng Banal Espiritu. Bless each and every one. As we partake this, on the other hand, if we drink this and eat this bread worthy, because we align ourselves to your design, ang mga kahinaan ay mapapalitan ng kalakasan. Hallelujah. Thank you, Lord. Ang mga sakit ay mapapalitan ng kagalingan. At ang mga pagkatulog ay mapapalitan ng lively life. Salamat, O Diyos. We speak and declare this. Thank you for this provision. Tulad ng mga Israelita nang sila'y umalis sa Egypt, walang isa mang feeble, walang isa mang mahina, walang isa mang may sakit, sapagkat nanampalataya sila. Today,
we approach this table of the Lord with faith in our hearts. And by your grace, O Lord God, hallelujah, we are improving, we are going up, we are being blessed, being strengthened, empowered, advancing every day. In Jesus' name. Amen. Amen. Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you paid, bearing all my sins and shame. In love you came and gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for the nail-pierced hands. Wash me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness and embrace. Worthy is the Lamb seated on the throne. Crown you now with many crowns. You reign victorious. High and lifted up, Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb seated on the throne. Crown you now with many crowns. You reign victorious. High and lifted up, Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. Oh, worthy is the Lamb. Worthy is the For I have received of the Lord that which also I delivered unto you, that the Lord Jesus, in the same night in which he was betrayed, he took bread. And when he had given thanks, he brake it and said, Take, eat. This is my body which is broken for you. This do in remembrance of me. Kainin po natin. After the same manner also he took the cup, and when he had supped, saying, This cup
is the New Testament in my blood. This do ye as often as you drink it in remembrance of me. Inumin natin. Thank you, Lord. For as often as you eat this bread and drink this cup, you do show the Lord's death until He comes. Let's give thanks unto the Lord. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks. Let's worship the Lord by giving thanks. Because it's given Jesus Christ, His Son. Give Thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich. Amen. Because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. I'm strong. Let the poor say, I am rich. I am rich. Because of what Amen. the Lord has done for us. Give thanks. Oh, hallelujah. Let's worship the Lord. Hallelujah. Let's give thanks to His name. Hallelujah, Lord. We give thanks. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Salamat, Panginoon, sapagkat kami pinalakas po ninyo. Thank you, Lord God. We will continually practice, Lord God, the community fellowship of the body of Christ, that may we glorify you continually, maging sa aming mga lugar, sa aming mga bahay. Nawa, Panginoon, we will continually advance in the knowledge of the holy, in the knowledge, O God, of your holiness. We thank you and we glorify you in Jesus' name. Amen. Amen. Palakpakan natin, Panginoon. So, pwede tayong maupo. We would like to recognize, praise the Lord, at nalimutan kong sabihin sa inyo na magdala kayo ng flag ninyo, ilalagay natin doon. New Zealand, the flag. Okay, at Jal, nasa si Sister Catherine? Okay, seko na lang. Tawagin natin yung mga pastors natin sa harap. May I call our pastors, those yung mga ating mga pastors, and tawagin natin ang pamilya ni Brother Dave and Clarinda. Okay. Sa harap. Sana mayroon kayong special number kasi meron, sabihin nyo lang. Di ba pwede mag-play ng music naman sila din? Okay. Yung kayo sa gitna, and then may I call the pastor, Pastor Pablo, Pastor John. Sino pa yung ating, baka hindi nyo kilala ang ating mga pastors, ha? Pastor Babe. Okay. At sama na rin si Pastor Babit, missionary din ito sa Saudi.
Para to bless our family. Dito kayo sa gitna, and then, ayan, dyan sa gitna. We will give you a gift. Okay? Yung Pastor Benjo, pakikon mo yan. A gift that represents, first of all, your prayer life. Ilabas mo. At we want to recognize si Dave as the pastor of his family, growing family. Amen. So they are working in New Zealand, pero kagalakan nila na makauwi, mahal ang pamasahe doon. Pag-pray natin. Covering sa kanilang shoulder. Okay. And we would like to pronounce the Aaronic blessing. Amen. In English and Hebrew. Praise the Lord. Sa kanila. So, blessed be the Lord God, King of the universe. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam. And the blessing, habraka. Praise God. Nasaan si Casey? Can you sing the song? Casey? Where are you? So after na lang, pakitawag na lang siya. I want Casey to sing this in Hebrew. So let's lay our hands on them and pray for them. May tawag si Casey, I think dito siya. Yevareka Adonai v'yes mereka. Yaer Adonai fanav Elieka vekoneka. Yeze Adonai fanav Elieka v'yezem v'yezem leka shalom. Sa English, the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. Pastor Casey. ולך וחונך פניו אליך וישם לך שלום יברכך אדוני וישמרך יאר אדוני פניו אליך וחונך יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. And all will say amen. Your
your children, and the children, and the children. May His presence go before you, and behind you, and beside you, all around you, within you. He is with you, He is with you, in the morning, in the evening, in your coming, in your going, in your weeping, rejoicing. He is for you, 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 He is for you. Hallelujah. Thank you, Lord. We honor this family, O God, as they are part of this ministry. You have used them, Panginoon, to bless your ministry here, your work here. At patuloy namin silang inaalaalang ipanalangin saan man sila mapunta, the whole family. Cover them in your precious blood. Cover them in your presence, O Lord God. Hallelujah. Matagal man na hindi namin sila nakikita, but Lord God, they are part of this fellowship. They are part of the body of Christ. They are part, O Lord God, of the Mispa covenant relationship with you. Salamat, Panginoon. Hallelujah. Raise up more families like them, Panginoon, sa Christ Our Life Ministry, sa Christian Church of the Philippines. And may their example of doing their work as your missionary wherever they are, O God, sa part of this world, ay marami pa, Panginoon, ay yung tawagin, Lord, na bagamat nasa malayo sila, hindi sila nakakalimot, Lord God. Hallelujah, na they have a family here in the Philippines, praying for them. Hallelujah. And sama-sama, together, we advance the kingdom of God. Salamat po, Diyos, and all glory belongs to you. All glory belongs to you. In Jesus' name we pray. Amen. Maybe a few words from you, ano? Magandang umaga po. Magandang umaga po. Sorry, medyo kasi yung mga na-experience namin, sa totoo lang, we are not worthy. We all give the glory back to the Lord. Sorry, hindi po kami kapaganda. Yun, napakabuti talaga ng Panginoon. He's really worthy to be praised and He deserves all the glory. Yung last na uwi po namin as a family was 2018. So after 6 to 7 years, nakauwi po ulit kami as a family. Although last year po nakauwi ako dahil nag-pass away po yung mom ko. Then 2 years ago, yung dad ko naman nag-pass away. But maraming challenges, maraming ba't iba. Pero God remains faithful. And we, sa buhay talagang, sabi nga ni Lord, in life we will have many troubles, but take heart. He has overcome the world. And we continue to
hindi kami nag-give up kasi alam naman namin na ang presensya ng Panginoon laging nandyan para sa pamilya namin. Yun po, naka-base po pala kami sa Wellington, sa New Zealand. So, sa pinakadulo po ng mundo, sa baba. So, yung New Zealand po may dalawang island, North and South. Nandun po kami sa South. Yung isa sa mga life group na yun, doon kami part. Noong una, maliit lang siya hanggang sa lumaki. Come and go yung mga pero sabi namin okay lang, basta patuloy lang tayo mag-imbita. Kaya yung mga Pilipino doon, marami ng iba't ibang challenges. Siyempre, sa lahat naman, finances is sa mga challenges din yun. Marami din challenge sa mga anak, mga nadidepress, tapos may mga challenges din sa mga health. So, napakaganda po kasi itong life group, parang naging talaga siya, ministry talaga. And karamihan ng mga ni-reach out namin, hindi pa talaga, wala pa talagang relasyon sa Panginoon. Kaya, yun, every week po meron kaming life group meeting, every Friday. Tapos, yun, umiikot-ikot sa ibang bahay. Tapos, meron din kami. So, ang mga Pilipino kasi talagang naghahanap talaga siya ng ng fellowship. So, yung lingguhan namin na pag-meet, minsan kulang pa yon. So, nag-meet pa kami, may isa pa. So, pag nami-miss nila yung malaking grupo, nag-meet ulit kami. So, isang malaking grupo ulit na meeting. So, yun. So, yeah, we continue to pray for one another. We continue to build each other up. And patuloy kaming nagsusok sa Word ni God. Lagi namin silang nire-remind na importante talaga na nasa sentro ng lahat ng ginagawa natin, Panginoon. Kasi it's just a waste pagka we're trying to build a name for ourselves and nag-iipon lang tayo ng mga kayamanan dito sa mundo kasi it will pass away. Hindi naman yun ang goal natin sa buhay, kundi to be a blessing din sa community. Yun, tapos po sa church, na home church namin, si Clarinda po, si Claire, ay part po siya ng music team. Tapos yung panganay po namin, nag-serve din sa music team. Yun. Ako po, taga-support sa kanila. Pero minsan po, dati, lagi akong out of tune, pero tinuruan na ako ni Claire. So, tumatama na. So, minsan pagka, hindi naman sa church setting, sa pagka lang mga Pilipino kasama, kumakanta ako. Pero, syempre, hindi naman ako singer. So, minsan, hindi maayos. Pero, importante naman, nag-worship tayo. So, yun po, salamat po na napakaganda po na nakita namin kayo ngayon. It's really a great privilege po na makita namin kayo. Yun, salamat po sa prayer. And, yun, patuloy lang sa buhay and ang sarap mabuhay pagka ang Panginoon ay nasa buhay natin. And boring naman kung walang challenges, di ba? So, enjoy lang natin ang buhay and ang Panginoon nandiyan naman. And yun, God will never leave us nor forsake us and He will always provide. He will always provide. And even itong trip namin na to, talagang pinag-pray namin to eh. Kasi yun nga, sabi ni Pastor, mahal talagang pamasahe papunta ng Pilipinas. At syempre, hindi lang pamasahe, yung pocket money din. So, pero, yun, talagang faithful ng Panginoon. Siya ang magpo-provide. Yan. Maraming pong salamat. Para makumpleto, tingnan natin yung special number nila. Baka, anong piniplay mo?
pong kakantahin namin, ang title po nito, Gratitude. Yeah, because we want to thank God for everything. We want to continue to remain, full of gratitude. Kasi sa Kanya lahat galing nung kung ano yung meron kami. At lahat ng meron kami gusto naming ibalik sa Kanya. And we want to honor Him, glorify Him sa lahat. Hindi lang sa material, kundi sa mga talents din and skills ng mga bata. And yung sa time din kumbaga yung nagagamit din na time para ma-bless yung iba. All my words fall short. I got nothing new. How could I express all my gratitude? I could sing these songs as I often do. But every song must end, and you never do. So I throw up my hands and praise you again and again. Sumabay po tayo pag kabisado natin kanta. So that I have is a Hallelujah, hallelujah. No, it's not much. I'm nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah.
Lord. Mahal na Panginoon, marami pong salamat sa lahat, Lord. Hindi po kami magsasawa, Lord, na purihin ka, Lord God, because you deserve all the praises, all the glory. Salamat, Lord, sa napakabuti mo sa lahat ng pinrovide mo, O Lord God. We thank you for continually protecting us, O Lord God. Maraming salamat din sa family na ito, sa church na ito, O Lord God. Thank you for your faithfulness and goodness, O Lord God. And we continue to lift to you each member, O Lord God, and even the leadership. Lord, patuloy kang kumilos sa buhay nila at patuloy mo silang gamitin, Lord God, para mas marami pang makakilala sa inyo, Lord. We thank you, Lord God, and even our beloved country, we lift it to you, O Lord God. Sa kabila ng mga nangyari, Lord, we still believe, God, that it may be impossible sa mata ng tao, but Lord, with you, it's possible, Lord God. Thank you, and we pray for wisdom and guidance sa leadership. And thank you, O Lord God, and we continue to lift to you our families as well, Lord, that gamitin mo kami, Lord, patuloy. And in everything, honor and glory, O Lord. In the mighty name and holy name of Jesus. Amen. Amen. Maraming salamat po sa ating bisita. Ayan, mga nagagandahan, nagagwapuhan po. Ngayon naman po ay tinatawagan ko po si Ate Joy. At tayo pong lahat ay tumayo for our declaration of tithes and offering po. Ate Joy. Hawakan po natin ating tithes and offering. Father, we realize that you are our source and you are therefore the source of all our blessings. So we give our tithes and offerings unto you this day as a token of our love and appreciation for you and for your love, grace, mercy, and your blessings upon our life. We give and commit them unto you not grudgingly or of necessity, but we will fully and joyfully give them to you. For your word says that you love those who are cheerful givers. You instructed us to bring all the tithes into the storehouse and prove you. So, Father, as we give our tithes and our offerings, we thank you for proving yourself strong in our life with your open windows of heaven blessings. Father, we confess your word that all our needs are met according to your riches in glory. We have all sufficiency in all things. All our bills are paid, and we have plenty left over. We also confess your word that we are blessed exceedingly, abundantly, and above all that we can ask or think spiritually, physically, socially, and financially. Father, because we are a tither and a giver, we also thank you for the rights and privileges you have given unto us to decree your word over our life. We therefore decree that we are blessed coming in and blessed going out. We are blessed in the city and in the field. We are blessed in our finances and blessed in the storehouses of our savings. We are blessed to be the lender, not the borrower. We are blessed to be the head and not the tail. And we are blessed to be above only and not beneath. As we give our tithes and our offerings, we thank you for blessing them to be multiplied and given back unto us. A good measure, pressed down, shaken together, and running over, shall you cause them to be multiplied
and return unto us from the north, south, east, and west. Father, you also said in your word that as a result of our obedience to bringing you our tithes and our offerings, that you would rebuke the devourer for our sake. Therefore, Satan, by the authority of the word of the living God, we decree and declare that you are rebuked from our home, family, health, and finances. We also decree that you are off limits to every area and aspect of our life, spiritually, physically, socially, and financially. By the authority of the name of Jesus Christ. Now, Father, as we commit our tithes and our offerings to you, we receive the promise of your blessings over our life. We speak your word that no demon in hell shall be able to hinder, delay, or stop your blessings upon our life. And we pray that you would use our tithes and our offerings to help establish your word in the earth realm, cause lives to be delivered and changed, and bring in the harvest of souls into the kingdom of God. In the name of the Lord Jesus Christ we pray. Amen. My strength. And there is one truth which will prevail. God is the strength of our Lord. God is the strength. Tinatawagan ang mga may birthday sa buwan na ito. Yan ang may birthday sa buwan na ito. January? Tingnan natin. Sino yung mga may birthday? Amen. Lahat na may birthday. Birthday boy, birthday girl. January. Medyo pasensya kayo, tamahin na yung taga-kusina. Alam niyo bakit? Hindi nakabili ng cake. May utang tayo sa January. Okay. So let's pray for them. Extend your hand. Father, in the name of Jesus, thank you sa mga kapatid na my birthday sa araw na ito. Maging yung mga wala dito ngayon. We pray for them. You can reach out to them, Lord God. We speak and declare blessing upon them. In Jesus' mighty name, blessing of long life, healthy and prosperous life, blessing, O Lord God, of spiritual growth, blessing of your protection, blessing, O Lord God, of your grace to be continually working in their lives. Salamat po, Panginoon, sa magiging productive sa susunod ng panahon, winning more souls, and being strengthened in the inner man in Jesus' name. So we thank you. We celebrate with them. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Happy birthday to you. So, ang open na ang we'll have it to close in prayer, and then we will ano yan, i-share nyo na? Dadalhin na sa kanila? Okay, sige. So, medyo sa second Sunday, kahit lumagpas tayo ng 10 to 15 minutes, wala namang problema tayo, hindi na kayo magluluto pag uwi sa bahay. Meron naman tayong hindi lamang communion, but common fellowship eating. Ayan, nagpe-prepare, nagdadala kasi ng pagkain yung mga
Juan, kaya minsan walang problemang sumubra pag second week. Tama, no? Pag first week, third week, fourth week, siyempre, ine-eksakto natin. Purihin ang Panginoon. Thank you, Lord, for the food that we are about to partake. Bless and use this for the nourishment of our physical bodies. We thank you for those who have contributed. We speak and declare multiplication in Jesus' name. Amen. Amen. Yung mga gustong magbigay ng special number pa, amen, ay pwede. So you can stay at your seat at they will distribute the food. At time for, anong tawag dito? May isang Hebrew word for fellowship. Ayon, shaberot. Shaberot. Shaberot is a fellowship by sharing. Ito yung fellowship na nagpapalakasan, ganyan, eating fellowship, encouragement. Yan yung another meaning ng fellowship. Shaberot. Sound, check. Sound. Ayan, ipapauna na po naming announcement, initial announcement lang po. Sa lahat po ng SBTC alumni po natin, pwede po ba kaming mag-request na lahat po ng mga naaalala pa po nila yung mga batches po nila ay from 2009 up to 2025. Kung may mga group chat po ay gisingin, buhayin na po natin at magkakaroon po tayo ng alumni this summer po. Kaya ayan, may mga key person po kaming na-list, bawat batch po, nalalapitan po namin para mag-create ng mga group chat na wala pa po. Okay, so another announcement po, meron po tayong, of course, anniversary, Christ Our Life Ministry anniversary po ng ating church. So lahat po tayo ay kasama dito on March 1. So mamaya pag-uusapan pa po, I think sa meeting po ng pastors and workers meeting po. So mamaya after po natin kumain, wag pa po nga alis ang ating mga workers, leaders, and pastors dahil meron po tayong monthly meeting po. And another announcement, Tuesday, prayer meeting po natin every Tuesday. Kaya tayo po ay umattend sa ating prayer meeting.